This is Our Lady of the Most Holy Rosary Mother of Peace Grotto. Matatagpuan ito sa tuktok ng Mount Caglago sa Barangay Tapgon, Caramuan, Camarines Sur. Sinimulan itong itayo taong 1989 sa pangunguna ni Saint Dominic of Guzman Parish Priest na si Reverend Felix F. Barilla. Upang maitayo ito, kailangan ng mga manggagawa umakyat sa nasabing bundok upang madala ang mga materyales nito. Natapos ito dahil na rin sa pundong ibinigay ng lokal at mga donasyon ng mga tao nagmumula sa iba't ibang bansa. Ang grotong ito ay binuksan sa pampubliko noong May 20, 1990 sa pangunguna ni Archbishop of Cáceres Reverend Leonardo Z. Legaspi. Ngunit bago niyo maabot ang tuktok nito, kailangan niyo muna umakyat sa hagdan na mayroong 546 steps. At pag naabot niyo ang pinakatuktok nito, dito makikita ang mga napaagad ng isla na napapalibutan ng asul na karagatan na siguradong mamangha kayo dahil sa malaparaisong itsura nito. Alright, so paakit na kami dito, Shrine of Our Lady of the Most Holy Rosary. Isa to sa pinaka mahirap at nakakapagod na vlog namin dito sa lugar na to. So kung makikita nyo, ito yung hagdan niya papunta doon pa lang sa taas na yun. So malayo pa tayo sa katotohanan. So bago kayo tumaas, meron ditong bilihan ng mga snacks, tubig. So ang kailangan dito para hydrated kayo is malamig na tubig. So para malibang naman kayo kung kailangan yung mga snacks, mga chichirya, meron dito. So ngayon, magsisimula na kami akyat. Maganda to. Pag nakapunta kayo dito sa Caramuan, talagang sulit na sulit ang pagod nyo dito. Hindi lang sa mapupuntahan yung mga gandang spots dito, pero alam mo yung sagradong lugar na nasa taas. Makikita nyo yung grotto ni Mama Mary, tapos merong kapilya dito. And then hindi lang yan, yung buong view ng Caramuan makikita nyo dito. So nakakailan pala ako pero hinihingal na ako. So actually napuntahan ko na ang ibang lugar na gaya nito, gaya na matagpuan sa Ligaw, sa Iriga. Pero alam nyo, pag napupuntahan yung mga lugar na to, talagang nakakawalang pagod. Tapos makikita nyo sagradong lugar ang nasa taas. Sulit na sulit. Ayan, so kung makikita itong daan, yun o, mataas sa punong kahoy, halaman, at kasama ko yung anak ko, tapos sawa ko, tapos tropa ko. Woo! Hiningal agad ako. So once again, pinapaalalahanan po namin yung may mga komplikasyon sa katawan, gaya ng sakit sa puso, high blood, diabetic. So hindi namin i-encourage ang pumunta po dito kasi talaga napakahirap, napakataas, talagang nakakapagod. Tapos baka hindi ito magbigay kayo dito. So hindi daw kaya ng aking asawa, so ang gagawin ko, ako na lang mag-isa. Yeah. So bigay ko muna anak ko. O partida pa yan, pakita ko sa 667 steps, karga ko pang anak ko, diba? So kasama ko yung anak ko, si Ali, tapos si Cassandra. Sabi ko sa kanila, every time na may mga pinupuntahan kayo mahihirap, puntahan natin kasi para makita natin. sabi ko sa kanila, pagdating ng panahon, may kwento sila sa mga anak nila. Siyempre, isa tong magandang at masayang alaala na sama-sama kaming pamilya. Pero, so nakakailang steps pa lang kami, malayo pa kami sa katotohanan. So pag aakit kayo dito, kailangan nyo ng tubig, lalo na dapat malamig kasi talagang nakakapagod. Pero actually itong inaakit namin, alam nyo yung hindi naman talaga sobrang init kasi dahil nga sa mga halaman, mga punong kahoy na nandito sa paligid. Nang matapos gawin ang original na hagdan ito, ay mayroon itong 546 steps. Ngunit habang dumarami ang turistang dumadayo dito, lalo naman silang nahihirapan dahil sa putik na nilalakaran nila, na pwedeng magdulot ng disgrasya. Kaya mas pinili ng mga lokal na dagdagan ng hagdan nito papunta sa grotto, kaya suma total ay nagkaroon to ng 746 steps. Sige, akit pa! So pahinga kaming content dito sa lokasyon na to. Woo! So nakita nyo bundok yan, no? So kita nyo, halos pinagpapawisan ng kamay ko. Kaya na pa kami vlog ng vlog dito sa Caramuan. So patagal ko itong gustong puntahan,
Pero ngayon, maaabot na namin yung sinasabing pinakasagradong spot dito sa bayan ng Karamuan, Camarines Sur. So hindi pa daw kami sa kahalatian. So meron kayong mga kasamaan dito. Hello, mga taga saan kayo, ma'am? Nipa. Nipa. Diyan sa may pasiring ano. Dito lang naman kayo, ma'am, sa Karamuan. Ito yung mga taga na kami. Oo. So nag-vlog kami dito. Pinupunta namin yung mga gandang spot dito sa Karamuan. Lapit na ba, ma'am? Yeah, here na. Oh, ayan na oh. Mawa na kayo, ma'am, ha? Ganda ng lugar nyo. So ito yung sinasabi na 200 steps. Maliit na lamang yung hagdan niya. Tapos yun yung chapel. Habang palapit ng palapit kami sa higanting grotto, dito na rin namin nakita ang maliit na kapilya. Ngunit nakakalungkot lang dahil ito ay nakasara. Hindi naman namin nakita ang mismong loob nito. Nakita naman namin ang malaparaisong karagatan mula sa kapilyang ito. Bilis lang naman pala, ano? So, yung pag wala kayong iniindang sakit sa katawan, mabilis lang. Pero pag may mga heart problem kayo, high blood, tapos mga komplikasyon sa katawan, hindi namin advisable na umakyat kayo dito. Kasi talagang nakakapagod. Natulong ang pawis ko. So, from Naga to Karamuan, nagbiyahe kami papunta dito para ma-experience namin mga ganitong mga gandang spot sa lugar na to. Woo! Nakakapagod lang. So yung mga kasama namin naiwan sa baba. So ito yung maganda dito sa spot na to. Malaking grotto ni Mama Mary. Yan. Walang pahingahan, diretso lang. Sir. So ito yung mga gandang spots na makikita nyo dito sa may chapel na to. Ito yung chapel, tapos siguro mga 200 steps pa going to grotto ni Mama Mary. Ayan o. So papaliparan natin yung drone. Sana hindi magka-problema ang drone natin dahil may dalawang tower. So baka magkagawa ng signal. So ito yung karagatan, ang daming isla. Ayan o, yung mga pupunta namin bukas. Hindi ko alam kung mga pangalan niyan bukas ko malaman. Pero yung islang yan, nakikita nyo, yun yung nasa itinerary namin bukas. So maghapon kami maglilibot dito sa Karamuan gamit ang bangka. Nakakapagod lang. Tapos diretso na namin yung pinakatok-tok. Ito no? Ito yung chapel kakasarado. So meron pang konting steps dito. Pakyat doon sa mismong grotto. Best, pag naabot nyo to, sulit na sulit. Ito no? Kita mo eh. Wala dito sa lugar namin. Baka 200 steps lang talaga to. Oh, 200 steps yata to. 700. So, hindi lang kasama ang asawa ko kasi asthmatic siya. Baka pagdating dito sa ibabaw, sa taas na to, hindi na siya makababa. Kaya mas sinecure namin yung health ng bawat isa. Kasi malayo ang hospital dito. So, ano? Kitang-kita sa baba. Pag naka-tricycle kayo, naka-motor, kitang-kita nyo sa baba. Ito yung mga anak ko. Oh. Sila yung mga Guys, nakakasama talaga sa ano. challenge accepted. No? Pag Kamusta? sumasalita kayo guys, pag sumasalita kayo guys, parang napapagod kayo. So maganda dito lang dumaan pero Ano? Dito, isang masagradong grotto ni Mama Mary. At dito naman sa bandang kanan ko, isang napakagandang karagatan, mga isla. Woo! Ang ganda dito. Nandito na kami. Woo! Sa isang sagradong lugar dito sa Karamuan, Camarines Sur. Ayan o, grotto ni Mama Mary. Touchdown. Woo! So nakakawalang pagod. Alam mo yung pagod simula sa baba hanggang dito sa taas na to, nawawala dahil sa
Hindi lang sa magandang spots dito, magandang view, pero yung sagradong lugar talaga naabot namin. Pero no? Kaya sabi ko sa inyo, pag nakapunta kayo dito sa Karamuan, ito yung isang lugar na dapat puntahan ninyo. Huwag nyong kaligtaan, huwag nyong kalimutan. Talagang dapat nandyan yan sa itinerary nyo kasi isa to sa napakamagandang spots dito sa Karamuan, Camarines Sur. Ito yun, no? Pagod na tayo. Alright. So magpapalipad tayong drone para mas makita nyo ang area shot dito. Tapos dito naman pwede kayo magsindi ng kandila. Ito. So pamibig kay Virgen Maria, ina ning katuninungan. Panalangin kay Virgen Maria, ina ng kapayapaan. Prayer to the Virgin Mary, Mother of Peace. So dito masindihan ng kandila. So actually every Sunday marami daw dito bumibisita. At dito naman po sa bandang kanan ko, ito yun, no? Kabundukan. Di hanggang dito lang, ha. Ayan, no? Dito yung bundok na yun. Ganda. So palipad namin drone. Magpapaalam na ako, si Papa AJ to. Peace out.